bago tayo. Para mas magandang picture. Para mas magandang picture. O, sige, sige, sige. Hindi, mga B-roll. Pag-roll na kayo. Pero, pero hindi pa naman narampa habang kumakain. So, kaya para habang waiting yung mga tama na. Kahit mga taga-zipper lang na. Sabi mo, hindi naman ang libo pa sa inyo. Well, sa Saturday. Girl. Ang lahat kami dito, tawa na kami ng tao. Medyo na. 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 Medyo na.